natin. Ayan, kitang-kita dito. Shoutout mo kay ano? RF Moto. Ayun yung sticker niya. Pakita mo yung sticker niya. Ni Sir. Yeah. Ay, ay. Ito oh. RF Moto. Shout out. Ito mo to. Lock sa baba. Ito. At yun, naikabit na namin yung bracket. Tsaka yung ito. Lalagyan ng top box. Ayan po mga kaparin Jason. Magandang tanghali. Morning pa pala oh. Time check natin ay 10:18. At ikabit ko nga yung top box para yung mga papilis na dadali namin sa puntang Iriga o Bato o Nabua ay di mabasa kasi lagi makulimlim dito. Parang uulan oh. Makulimlim na naman. Kabit ko muna yung top box para malagyan na pag bumaba kami yung helmet dito na. Yung bracket muna yung unahin ko. Ito. Bracket. Right? At ito na yung bracket na ilalagay ko. Bali, tatanggalin ko muna to. Ito. Bakal na to. Para ipalit to. Ganyan o. Ganyan siya. Buti sana kung ano, nakapatong lang sana to. Kung baga di natanggalin. Kasi di pwede. Tanggalin ko muna yung bakal. Yan, natanggal ko na yung bakal dito. Bali, papalit ko na ito dito. Saktong sakto siya oh. At yung may ano ko dito yan na stainless. Dati apat to, nawala na yung isa eh. Gamitan ko na lang ng ibang tornilyo. Ito. Yan na lang yung idagdag ko. Nasabit ko muna. Ayan po, at naikabit ko na. Naikabit ko na po yung bracket niya. Ganda oh. At yung bracket niya matibay. Sana dito mama yung upuan. Yun. Ganyan siya. Kaya pag walang box, di naman siya nakakasagabal. Ayan, subukan naman natin yung top box na. Okay. Kung ano, nalulustrid siya. Kaya mahiraman ng ano, maganda-gandang allen ring. Nalulustrid. Ayan lang ano yung ito. Kaya nga ito, hindi nga maikot ma'am. Maggamit ka ng ano? Walang lakas. Di mo may pangan sila diyan pang higpit na ganito.
sa roller skate nila. Nakikigulo ka, ha? Kaya ba? Kaya ba today? Ay, nakikigulo kasi. Ako. Huwag mo yung bisikan. Para sa ba? Para sa ano? Yeah. Oops. Ganyan mo. Okay na. Yes. Huwag mo siya masyadong pakahiguran para ito baka umangat. Kasigit sa kamay. Kung mo to, Alin? lock sa baba. At yun, naikabit na namin yung bracket, tsaka yung ito, lalagyan ng top box. At sana, Testing. try. Okay
na siya, mahigpit na siya. Ang ganda na ito. Kaya ito din yung nabili namin sa Quiapo, ito yung bracket. Ito, kasama na to sa top box. Ito. Yun. The moment of truth. Ito try lang, ito try. Up, yeah. Madilim. Ayun. Ayun. Go, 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 go. Push mo pa ng konti. Yung box. Papunta dito yan. Nalak na yun. Ilak mo na. Baklata, yan. Yan. At yun. Happy New Year. Bakit? Ibababa muna pala ito. Dapat pala, para In-adjust. Ha? In-adjust. Nang? Dito. Yun. Kailangan mo na pala. Itaas-taas ng Dili. konti. Kasi may gasolina. Dapat pa na din nakakuha. Nakahurong. Okay. Hindi, at least na ano na natin. Dapat Kasi may gasolina. bababa yung urong. Pero, sakto lang sa amin. Sakto lang to sa ano. Ilalagay na lang dito yung ano. Pero Hindi siya next time mahaba. na lang muna siya. Oo, sakto lang yung ganyan. Iusog-usog mo na lang pag magagasolina. So, Pag may wala. tapbox lang naman. At kunin natin yung susi. Pero matry na natin. Nailak. Yan o, yung brand. Sick. Ayun, shout out kay RF Moto. Against the light na sa kabila mo ako. Yan. Ayan, kitang-kita dito. Shoutout mo kay ano? RF Moto. Ayun yung sticker niya. Pakita mo yung sticker niya. Ni Sir. Ayan. Ay, ay. Ito. RF Moto, shout out. Sa Sir. Mandaluyong to eh. Malapit ba Mandaluyong. saan? Sa City Hall. Nandun sa ano, Resibo. Malapit sa City Hall. Malapit City Hall lang. Doon din kasi bumili yung kapatid ko eh. RF Moto Vlog. Kasi kailangan din eh. Ito natatanggal to, nalalabhan to. Oo. Yun o. Natanggal siya. Malalagyan niya ng gamit, duyan. Ito lalagyan ng tubig eh. Ayan, lagyan ng tumbler. Kasyang-kasya helmet. Yun. Ha? Takpan na natin. Ding-ding. Ito nilalak din yan para hindi para hindi makuha yung top box. Ding-ding. Yun lang. Medyo kailangan pa ng car wash. Ano ba siya? Mamaya. Ito bakit ito nagmo-moist? Kasi bakit alumaan na? Yeah. Napakaangas na oh. Ilang taon na nga to? 8 years. 2017 siya. 17 siya. Oo. Oo, mga 8 years na. Siyempre, maraming salamat sa nag-sponsor sa akin nito. Thank you po. Napakaganda po talaga. Napakalaking tulong. Iingatan ko to. Gagamitin ko lang siya kapag may pasok. Pero pag dito lang naman sa wala namang pasok, tatanggalin ko siya. Salamat. Maraming salamat po talaga. At napakaganda. At didikit pa natin yung isa dito sa likod para pag sinasandalan mo. Ayan po, at nakabit ko na nga po yung top box dyan sa motor ko.
At muli, nagpapasalamat muli ako sa nag-sponsor sa akin yan. At napakaganda. At bagay na bagay talaga sa motor ko rin. At yun. At salamat talaga, maraming salamat po. At mahuli na po yung mahuli na yung mic sa GoPro. Pahuli ko na lang po yun kasi naghahanap pa ako. Yung DJI sana, maganda yun kaso may natanungan ako ay hindi raw compatible sa GoPro. Yung DJI dapat daw DJI din yung ginagamitan na camera. Kaya maghahanap na lang ako na tama sa GoPro na microphone. Maraming salamat po sa suporta nyo. Suporta mo po sa aking channel, sa aking pagbablog. At binibigyan mo ng na para gumanda yung vlog ko. Yung sabi niya, kailangan mo ng mic para gumanda yung vlog mo. Para daw, kumbaga intindi ng gusto yung boses. Tapos yung naman sa yung top box naman para di nga ako mahirapan. Mga dala-dala ko ng mga bisan, kung ano pa yung pwedeng mailagay. Kaya muli, maraming salamat. At bagay na bagay din sa motor ko. At yun nga sabi ko nga na matagal ko na rin siyang pangarap na bilhin. Kaso di ko muna binibili kasi may mga dapat akong unahin na siyempre nagpapagamot ako kay Mrs. Ngayon, dahil sa binigyan mo ko ng pambili, kaya yun, binili ko talaga sa sinasabi mo na top box. At pumili ako, nag-inquire, kaya natagalan kasi yung pera na yun matagal na yung binigay sa akin. Doon sa Divisoria tiningnan ko, sa Quiapo tiningnan ko. At si Bayaw, salamat kay Bayaw kasi doon din sa bumili doon sa RF Moto Vlog. Yun, kay RF Moto Vlog doon sa bumili, kaya pinunta namin. At yun, napaganda ng mga display niya doon, pati mga helmet nga gaganda, tapos mga mura pa. Salamat po talaga sa nag-sponsor sa akin. At yun, lagi kong sinasabi na God bless po. At ingat kayo palagi. At bahala na po si God na magbalik sa inyo ng mga blessing. At sana po may marami pang blessing ang dumating sa inyo. At sana ingatan kayo ni God. At sana ilayo kayo sa mga sakit. Kaya po, hanggang dito na lang ang vlog na to. At makita nyo siya, yung top box na yan sa araw-araw ko na pagpasok sa pabahay project. Ayan, shoutout sa lahat ng mga sponsor. Siyempre sa mga viewers, sa mga silent viewers, shoutout po sa inyong lahat. Bye-bye! Bye!